Ano nangyari sa mukha ko? Alright mga katupay, welcome back muli sa ating YouTube channel mga katupay. At syempre, magpapag-game na naman ako sa ngayon mga katupay, sa mga bata ngayon. Ito yung lagi ko katropa sa laruan mga katupay. Tropa! At syempre, ang laruin namin ngayon mga katupay ay yung bunutan mga katupay. Saan yung sinulid na pagbunot nila, saan yung mabubunot, yun ang kanilang panalo mga katupay. Kunyari, 20, mabunot nila yan. Magkakaroon sila ng 20 mga tupay, yan ang panalo nila. Yan mga 20, tsaka may mga chichirya mga tupay. Ito, 3 chichirya, tsaka kung pulbo, pulbuhan yung mukha nila mga tupay. May uli, pero ayaw nila lang uli mga tupay, kaya pulbo na lang din nagagawin namin. Tsaka may 10 piso, at 5 piso, tsaka 3.20 mga tupay. Yan ang laro namin ngayon mga tupay. Okay, pakita mo muna, Sai. Pakita mo siya. Yan ang laro namin mga tupay. Okay, ang gagawin nila para hindi siya magagawa mga tupay kung sino mauna. Magbato-batupik sila mga tupay kung sino mauna. Person na lang. Wala na, person na kami. Wala, ulitan. Third ako. Ano? Fourth Sino, ako. sino na mauna? Fourth ako. Tapos na kayo nag-ano? Tapos na kayong Hindi, magbato-batupik? pa. Tapos na. Alam na ninyo kung sino yung mauna? Ako, siya po. Ako yung Sino una? Fourth ako. Okay, sige. Basta, kayo naman maglalaro, kaya kayo bahala kung sino mauna. Ha? Isang bunot lang. Ayun na, pag pulbo yung mabunot, ditong unan, Uy, James. lagyan doon ng pulbo, tapos isub-sub yung mukha doon na. Kayo magsublob, ha? Okay. Okay na, okay ba yun? Oh my God. Ayaw nyo nang uling eh. Okay, ready? Sandali lang. Okay mga katupay, ganito muna mga katupay para maliwanagan. Ito yung mga sinulid mga katupay. Ngayon, magpili sila dyan mga katupay kung saan yung mabubunot nila, ayun ang kanilang mapapanalo, no? Ito yung may mga mabubunot silang premyo dyan mga katupay, mga chichirya yan. At siyempre, maliit pa lang yung mga papremyo ko ngayon mga katupay. Mayroong 5 piso, may 10 piso, at 20 mga katupay. At saka kung ito namang pulbo yung mahula nila mga katupay, yan ang mabubunot nila, pulbuhan sila mga katupay. May uling, kaso nga lang, ayaw nila ng uling mga katupay, kaya pulbo na lang. Pag saan yung dalawa niyan mabubunot nila, pulbo. Okay? Okay, ready na? Ready na, pagbunot, kailangan hawakan to ha, para di mataas. Okay, ready, asan yung mabunot? Okay, saan? Bunutin mo nga. 20. Okay, 20. Kuya ko Oh, 20 ba? 20 20. Oh. Tingnan nyo, kayo naman maglalaro, okay? Okay, pangalawa. Oh, 20. 20. Bunutin. Nabunot na tong pulbo. Sana, huwag masyadong madali. Huwag masyadong mabilis. Okay, ready? Sino sunod? Ako muna. Sige, bunot. Ayan. Si Raisa. Ano sunod? Bulbo. Ayun o, yung katabi ng panghuli, Travis yan. Sino sunod? Sige na rin. Gang. Asan? Nakuran mo dito. Hindi yan gago. Sorry ka. Bulbo yan. Yan, Travis. Iba yan. Yay! Bunot! 20 na nakuha. Oh. Huling. Wow! Ibigay! Tuwan ko. Huling. Wala, touch move na yan ha. Ito na lang. Sige, bahala ka. Ikaw yung Wala ka bulbo yan. Sige. Ultig na. Huwag mo niyang galawin. Ito. Hawak Yan. Ano lang ito ko ng pangalan. Alin. Hop! Si Serya. Dandan ha. Baka mabunot yung hindi kasama. Okay, si Serya yung nabunot. Okay. Sino sunod? Shaira. Sige, Shaira. Yan tayo. Tama yan, Shaira. Bunutin mo. Wala pa na pulbuhan ha. Sige. Hawakan mo ka to, bot, para natin magalaw. Sige. Pili. Kasi mabunot. Pag yung napili mo, sabihin mo ha. Huwag mong bunutin para ano natin sa kanila. Saan? Saan? Uli. Uling mga katubay. Bunutin mo nga ng uling. Bunutin mo uling. Ako na.
sabihin ko sa'yo. Di. Ito yung hawakan mo sa, Ray. Sa'yo, Ito. ito sa'yo. Sabi ko sa'yo, sa'yo. Oh, baka masali yung hindi ko na. Sige, atak. Sige, atak. Sino na? Sige. Uy, lagyan niyo muna si Hoy, hindi yan pinili Oh. ko! Okay. Ilan na lang? Ako na maglalagay. Lagyan mo na pulbo dyan. Sa'yo, ito sa'yo. Sige. Para, hayaan mo na rin sa'yo. Ano yan? Sige, bibidyo pa natin yan. Pulbo. Tara. Kuya, di ba kami? Ayaw niya, kuya. Sige. Uy, ako sunod na. Wag garangan ka. Hindi na ko magana sana eh. Uy, tabi kayo dyan. Okay. Uy, ako Okay. sunod. Sino ba sunod? Sino na sunod? Say, tuho. Sino sunod? Sino sunod? Ikaw, Sai. Say. Sige, bunot. Pabayaan mo siya. Sana. Uling. Ito. Ayaw mo niwala. Ako sunod dyan ah. Uling pa rin. Abira. Uling. Ipakita din ka pero ba? Pakita. Go! Ready. Arte! Yay. Maya ka na. Wala na tayong wala na tayong apple ba? Okay, mayroon pang isa, dalawa, tatlo, apat. Oh, kuya, game na. O, game na, game. Ay, 20. O, next. Sino sunod? Darwin. Kuya, ako naman. Sampo. Ako na, first. Ako na first ako. Hindi. Uy, Sino? hindi nakakuha. Ha? Ako na. Tapos ka na? Hindi pa ako nakakuha, kuya. Di ba? Sige. 20. Oh. Wag ba masyado lakasan? Ayan. Okay, nakalima. O, ano yan? Saysay! Saysay! Ba't isa na Ba't isa na lang yan? Ba't isa na lang? Wala na, isa na lang. Kuya, isa pa. Wala na. Isa pa ba? May padaan. Wala na. Wala. Kaya, bitira na. Wala na. Ano nangyari? Ayan. Hindi na lahat. Sabi ako, hati-hati na lang yan dyan. Kuya, dapat ikaw na rin Sabi ko. kuha. Kuya, dati ikaw rin. Doon ako yan. Ayaw na. Hindi na ako sasali dyan. Sa inyo na yan. Kami na to, kuya. Ayan yung pulbo, kinapulbo. Na ako. Sana pulbo. Ay, na nasa. Oh, magmurag-murag. Ay, awishi na. Bunot mo, awishi. Biniligo mo na. Ano? Okay lang, may pwede na. Kaya. Kuya, yung helmet ulit! Oh, helmet tayo ulit sa susunod. Okay. Di ba dalawa na? Alright mga tupay, tapos din yung palaro namin mga tupay at siyempre tuwan-tuwa na yung mga bata mga tupay at nakakuha nila kanya-kanyang review mga tupay. Si Saysay lang ang walang nakuha dahil lang nakuha si Saysay pulbo. Napulbuhan si Saysay. At siyempre masaya ba tayo mga bata, mga bird? Opo! Siyempre sa susunod naman tayo paglalaro ha. At siyempre mga tupay, nandito na lang muna yung aking bagutin yung video mga tupay. At siyempre sana'y masaya kayo. At siyempre naman mga tupay, subscribe naman aking YouTube channel. Pakisuporta naman po para ano aking YouTube channel mga tupay para Ay, mahang. may angat malamang siya ng kunti mga tupay. At siyempre hanggang dito na lang mga tupay. At dito na magtatapos ang Kasi yung video. dalawang chichirya. At siyempre mga tupay, magkita-kita naman tayo muli sa susunod na i-upload na mga video mga katupay. Bye-bye! Bye-bye!